Hello and welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng no-bake banana float cake. And here are the following ingredients. First step dito sa ating bowl, i-mash natin yung tatlong bananas. Mga isang dangkal lang itong bananas na ginamit ko. Using a fork, mash lang natin. Maganda kung talagang hinog na yung saging na gagamitin nyo. Yung remaining na saging, hiwain lang natin ang kabilo. Transfer lang natin to sa bowl and we'll set this aside. Mag-proceed tayo sa ating next step. Next, dito sa ating bowl, salin na natin yung whipping cream. About 1 cup. Then, yung ating double cream or thick cream. Extra thick yung ginamit ko. Ako na yung vanilla. At yung ating salt. And using a hand mixer, i-cream natin to hanggang maging soft peak. Ayan, nag-double na yung ating volume. Pwede na ito. Add na natin yung condensed milk. Ito ang pampatamis lang natin. So, hindi tayo gagamit ng sugar. I-mix ko lang ulit. Yan, this one is ready. Pwede na to. Sama ko na rin yung ating cream cheese. Kung walang cream cheese, pwede namang wag nang lagyan. Pampadagdag lang din ng flavor to. Mix lang natin to. Less than a minute, pwede na ito. So, tayo sa ating next step. Next, hatiin lang natin sa dalawa itong ating cream. Pwede namang hindi pantay na pantay ang sukat niya. Then, dito sa isang portion, i-add ko yung mashed na banana. Mix lang natin to. This one is ready. Pwede na tayong mag-assemble. Yan, mag-assemble na tayo dito sa ating Pyrex. Ilinya na natin itong lady fingers or browas. Link ng ating browas video, tingnan nyo na lang ang link sa description box. Add na natin itong may banana. Next, ilagay natin itong
ating banana slices. Banana mangingitim ito. Kahit anong banana ang gusto nyo. Lakatan, latundan. Then yung ating cocoa powder, sprinkle lang natin. Medyo idiin natin para pack siya. Next naman, itong plain na cream ang ilalagay natin. Then, banana uli. Malinis ang kamay ko, ha. I did my hand washing very well. Then, yung ating cocoa uli. Another layer. So, siksik na natin. Lagyan natin ulit yung cream natin na may banana mixture. Mashed banana. Pwede din kayong gumamit ng graham crackers kung gusto nyo. Same procedure. Takpan lang natin to. I-leave natin sa fridge overnight bago natin to i-serve. After nating mailagay sa fridge overnight itong ating cake, pwede na ito. There you have it, our no-bake banana float cake. Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.